Pinakal mo. Ano yung bibinta mo? Marami ka na naipon. Ha? Ako marami na. Saan? Oh, ipunin mo yan kasi para may pera ka. Si kuya mo, saan? Ano ba? Sabihin mo, ano pangalan mo? Siren. Apelido? Sablan. Very good. Ilan taong ka na? Wow! 8. Okay. Ito po yung area na dati kong tinitirahan. Tumulis na po siya. Tumulis na po siya. Yan ang aming ulam. Ano, pinakuluan ko yan? Yan ang aking misis. Ito ang aking mga anak. Yan. Yan si Jillian, si Renato. Sino ba mag-birthday? Oh, yan. Papahinga ka lang naman eh. Dating bahay namin. Samantala mo ng ganito. Habang inayos ko yung kapila na malilipatan namin. Kaya ka mama, mas gusto ang dahil mo. Ilan pa yung kanin? Ano pa ang dahil ma? Regular na umiinom ng Centrum Advance kasama ng tamang diet at exercise para magtunan ng Oh, yan. Ito yung dati kong bahay. Dati namin bahay. Habang ginagawa pa yung sa kabila na aming malilipatan, naayos ko nito. Naayos ko ng kabila. Yan, didemolis na. Yan yung bahay namin. Sa susunod, pag nakalipat na kami doon sa bagong ginagawa, ito naman ay susunod ba demolis. Si Papa nasa kabila. Ah, nandun. Sa... Babalik pa kami doon sa kabila. Ayun yung baby, birthday yung baby. Oo. Ayun na. Ngayon ka na po, ba dito? Oh, ngayon lang. Ay, tabi yung baby. Yan. Yung asawa ni Maymay. Ano pangalan mo? Okay. Okay. Oh, cute naman ni Bibi. Manamana sa nanay. Saka sa lula. Makita ka sa ano. Oh. Ayun ko. Ano ba yan? O yan yung anak ko. Mga pamangkin ko. Yan. Si Cyril. Ikaw, ano pangalan mo? Meltong. Carl. Ha? Meltong. Ilang taon ka na? Nag-iisip ka pa eh. Ha? 10. Ano ng oras ay? Nasa tamang oras na yan. Nakaano na yun sa oras. Pipisilin mo lang. My God. Makita mo pa nga yung makinyawin. Yan. Yan ito, mga taga-baryo ito. Mga gumagawa ng bahay. Binigyan sila ng ilex. Yan, mga taga-baryo yan. Yan, kumusta naman kayo dito? Dito muna ba? Saan yan? Marami yan. Wanted ka nga. Teka muna. Hindi, ano lang. Ano yan? Mga ano lang natin. Ay, ayusin mo muna bago mag-picture.
Ayusin mo muna bago. Hindi, nakaayos na. Ay, hindi ka muna. At tungkol saan yan? Bakit? Hindi naman, nakaano lang tayo dito. Kailan kayo lilipat? Kailan kayo lilipat? Sabay-sabay tayo. Yung tayo. Oh, wala pang kuryente yung kabila eh. Hindi dapat. Bumi tayo. Doon ako. Magkukuryente tayo. Ayun ang bahay ko. Yung torda na yon. Ayun o. Ay, ship naman pala. Maganda. Tingnan mo yung bahay ko. Oh, kumusta yung anak mo? Malaki na? Wala yung apo pala, no? Yung apo umuli ka para. Lunis? Lunes. Ano ba? Linggo na bukas. Sabado pala ngayon, ano? Gigiba na to, bukas. Ito, hindi naman gibayan. Nagibayan, buwawi. Ayos lang yung may katulong kayo. Nauna pa nga yung buwawi sa akin eh. Bakit sinusunog mo yung bahay mo? Sunog ka na yung mga damit ni mama. Dapat hindi mo sinunog, sinako mo na lang. Di maganda yan. Hindi na po pwede. Sako mo na lang sana, tapos baon sa ano. Sabi mo, Ay, hindi maganda yan. Magdagdadalang ano yan, hindi magandang uri. parang basaan. Ayun na, pinili ko kayo magaganda na ng daga. Bibigay mo kay ate. Ayan pa, oh. Di mainit yun. Lagay mo dito yan ha. Mainit. Di ba ako? Ayan, si Shirley. Nga pala, no, nakapatong ka lang sa patubig. Oo, nakapatong na nga ako sa patubig. Paano pala pagka pinaalis ka dito? Oo, yun na nga eh. Kung di mo ko tulungan, paano? O, tingnan mo Itong bahay mo. Oo. Sige nga. O, pumasok ka man dito. Pasok na ka. At nasa loob. Sige mo. Hindi na ako papasok dito na. Sige nga. Ay nga nga na kung apo kong uli na eh. Wala nang magulang eh. 10 taon na nga siya eh. Sa patubig ka pala dito. Oo, napatubig eh. Kapag umagos yung tubig, tangay din ako. Pag lumalim. Oo, pag mapo yung tubig, baha. Yun na nga. Dapat tutulungan mo kung saan ako pwesto. Malalim yan. Anong gagawin ko? Ay dapat magtulungan mo. Nasa safety yung lugar mo dahil to patubig to pagka pinalis ka ng mga magpapalay. Paano ako? Pag patubig. O, di tatangay na ako sa tubig kung saan ako pupunta. Di naman siguro, basta wag lang barahin. Wag lang maano. Ay hindi, nakaukay naman sa babayan eh. Oo. Siyempre, Nang isda sa bukid. oo. Pagkaon niya, may dalang isda, iniulam namin. Sige nga, paano naman kung di kami tutulungan ng Pangulo? Tulad ko, tingnan mo. Tapos sa tubig ko, sa ano, wala awan tumutulong. Hindi naman, pati mong bahay ko, puro lona. Sana Delikado ito pagka mahangin na malakas. O yun na nga, Sarap ng tulog mo. katangay ka. Lipad ka sa taas. Magising ka na lang, nasa taas ka na. Yun na, sa bubong ka. Baka sakali kasama ko ng bubong. Natanggap nun eh, yung anak kong babae nasa Maynila, siya may-ari nun. Siyang nakakuha. Asan pala yung anak mo ngayon? Sa Manila. May kaniya ng buhay na. May pamilya. Pero sila nakatanggap na 30,000. Yun na nga. Ikaw wala. Wala. Yun. Paano ka pala? Ala, yun na nga. O, paano? O, anong gagawin ko kung di ako papatong sa tubig? Yan, demolis na yung mga bahay sa ilalim ng tulay. Pero pag natitira mga ilan-ilan. Ay, naku. Hop, kainan na kami. Kain po. Anong ulam? Up and down. Very good. Dito kami, masaya kami sama-sama sa pagkain. Tututungan ng si Angel nang dahil sa kanya Oy, naghinaktok pa ng pusa. Maika. Ito si nanay. Hindi nakikita to. Kuya Edwin, nagbablog. Ano pangalan mo? Ha? Alam mo, Ben. Kilala mo pa ako? Ha? Oh, please ka na, dali. Please. Oh, bait naman. Asan si tatay mo? Ano? Ah, bakit? Ano to mga taga-Inglex?
Hindi, gumagawa ng ano yung tulay. Ayan, dito kami sa Paruba. Pupunta ako ngayon sa bago naming bahay sa aming lilipatan. Ito yung daanan, papuntang sa amin. Yung bigas, pabubuhat ko. Mabigat yan? Bigas? Bigas? Direk, sa'yo Tawagin ko na siya. Ito ngayon yung bago naming lilipatan. Yung kanina, dati yun sa ilalim ng tulay. Sa Paruba, Purok Uno. Kailangan pa po namin ng pagtintulong sa kahoy. Baka po may mababot Okay. yung puto yan. Pagsamantala mo ng ganito, wala pang pera eh. Kailangan pa po namin ng mga ganito, 2x2. Kailangan po namin ng pampatambak. Titang bag mo na. Laki ng kwarto. Yan. Yan ang bahay ng aking bilas. Di pa yan tapos pagsamantala mo ng ganyan. Sila pang pera. Puro tambak pa sa loob. Di makita dito yung tulay, no? Kunti na kapag mo yung lalagyan mo ng plato. Banda doon, kinapapa makikita. Ito, may bangko. Yan. Hello mga kaibigan. Ito ngayon yung lugar na bago namin titirahan. Hindi ka, marami ang binigay damit dun. Anong binigay? Kasi ano, Jiko. Oh, bakit po? Jiko. Oh, Ah, Nasama niya po. sige. Ito yung bahay na ang biyanan ko. Biyanan kong lalaki. Ano ko yung kwarto bago lagyan ng ano? Ng plywood lang dito. Ah, nagpalitada ka? Oo. Plywood lang? Yung kandila, sandali, ubos. Ah, gas na yung ano mo dyan. Ah, ito yung aking biyanan. Nagawa siya ng ilaw kasi wala pa kaming kuryente dito. Yan, temporary mo ng ganyan. Pero bububugan yan. Meron siyang pambubong pagsamantala. Sila pang pera. Yan yung bahay ko. Pag may ilaw na ito, may kuryente na, lilipat na dito yung pamilya ko. Ito yung poste ng pel ko. Mga linya na lang ang kulang sa mga bahay-bahay. So guys, maraming salamat sa inyo. Ano kaya ang checking sa ako, mga buksan sa akin, basuraan na. Di ko na pabayin yung aking Siya may lipat po eh, pwede Vlog. gagawa ng esta. papasalamat ako sa inyo. Ka, oh,
sa aking mga viewers at sa mga subscriber ko. Sino man yawari ni ngarap ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito na lang. God bless. Ingat po kayo.